Hindi ka rin mag-picture. Di ba? Oh, yeah. Ako nyari nga, ako nga sinag-motor. Yan guys. Dito na kami sa boundary nato ng Bula and Milaor. Okay. Anong tago ka, props? Tanggalin mo yan. Ito malikod. Sa likod mo. Adi ah. Eto. Dapat mukhang mahaba ang aking ano. Wait. O sige na, okay na. Magrayo na naman. Okay na yan. Lahat na lang ka na. Oh, this is so nice. Tingnan mo. It's nice. It looks and clean. Okay. Nakabelo. Sorry, maganda. Mabait sa bak. Rayo mo nga yata. Buti ang photogenic. Kabelo ba kasadi? Oh wow, nice guys, nice. Kabelo ba kasadi? O daw masyadong. Okay. Okay. Hello guys, ito yung magandang view papunta sa kay Pebbles. Dito pa lang ta sa Milaor. Ito yung kay Pebbles, Biglag Basket sa 2. Nilagpasan tayo. Hindi ka ready? Wala na. Wala na, pigpaparigasan. Naglangkaw na tubig kan dati. Nga binuksan na gayud sa dam. No? Rarom kan dati. Amo na lamod talaga. Pero sa di man, sa dipit nga di man. Lamod. Kumbaga, dali pa inani. Nagrorokot kaya. 20 kay rad to. Video man nga na isira. Anak, hindi diretso tayo. Libutan siya. Saan niya talabos ah? Mabay na. Hindi. We go di. Ba't kayo bumalik? Nagpakaldas. Di kaya? Sige. Trabador yata di. Ayan. Hindi, matibay. Arani ko kanimo? Hindi, okay lang. Ako aman, buko man nalamod. Matakot na dito yan po. Malnas. Malnas ay. So, feeling ka sa aeroplano? Gusto mo magage? Sige. Uy, yung kailangan. Sige, magage na ka. Grabe pala. Ay. Grabing lamod.
Malapit na si Madam Claudia. Tara na. Dito talo yung ano. Okay, agi po. Okay. Wag na kayo dito guys pupunta kapag maulan. Kasi sobrang dumi. Sobrang labo eh. After a very sacrifice road, sacrificing travel, we arrived. Sir, 20 yan eh sir. Palabok sir. Ayo, sige. Sadi, Ka na lang. nagsuko ako. Sir, duman sa balyo sir, pwedeng magian? Pwede. Malabo yan sa balyo. Malaboy man duman? Hindi ko lang sir, taday na nakakaagi dyan. Try ko daw sa Bakit mariray talaga dyan? Toyota. Mga jeep mang nag-aagi no. Spot ba? Daw sa ka mag-park, pwede na hadi. Oh, sadi kami last time na nag-park. Gusto mo dyan? Saan ba ako nag-park dito? Dito ako nag-park ko. Dito ako nag-park. Okay. Hey guys, nakarating kami dito sa White Pebbles. Ito sa sobrang daan, sobrang pangit ng daan. Yan, malinis na guys ang pako. Tingnan nyo, malinisan na. Guys, dito na kami sa White Pebbles, pero bagolataw lang pa lang to. Hindi pa to yung White Pebbles pa. Doon pa sa dulo yung White Pebbles. Oo. Tara. Pero kuya isla, tingnan natin yung isla guys. Oh, sa diyo, pwede oh. Magtail na sana ka. Hadi sakre ya. Alas ito. Malas talaga. Malamang sa tumalas manan. Alas, diba? Malas. Pwede na lang kayo mag-swimming, no? Oo. Ato mga bagatan ba doon mga ito? Oo, sabihin natin sa kanila. Sabi sa ramin na doon. Oo. Sa kanila lang ayun sabi. Pero taguran kaya man. Sakit ka tinampo. Ako talaga good nga ni.